again mga kapiks and welcome to my channel. Sa channel nga pala na to, gumagawa ako ng mga computer related video. So ngayong araw na to, samahan nyo ako to unboxing yung order ko na power supply unit and syempre itest na rin natin siya. So let's go! Ayan. Ito na yung pinaka-item mga kapiks. Yun. Pansit Canton pa yung ano yun, yung karton. So masyadong pinag-effortan nung seller. Wala naman. Yan siya mga kapiks. May pre-code. So yung specs nya. So ayan. Di pa kompleto kung hindi natin siya itetest. So let's go. So bago natin siya i-test, ito pala yung konti niyang features, no. Meron siyang 24 pin. Ayan. And dalawang Molex para sa mga fans, and dalawang SATA, ayan, and isang 4 pin. So ayan, pag itetest natin siya mga pics, di muna natin siya isasaksak sa pinaka motherboard. So kuha lang kayo ng copper wire, ayan, tulad nyan, and then pag magtetest tayo, hanapin nyo lang pinaka green na wire, ayan, then saksak nyo lang siya. And then, hanapin nyo yung isang block. So, ayan, meron siyang katabing block. Pwede na yan. So, ayan. Ayan. So, pag lang natin siya, kunin ko lang yung power cord. And, ito. Kunin natin siya dito. So, dapat umiikot yung fan niya, no? So, ayan mga kapiks, umiikot siya, no? Ibig sabihin, buo siya. Wala siyang detect. Higop. So yun lang mga kapiks, for more video like this, huwag kakalimutan mag-subscribe, like at mag-comment ka na rin. Marami pang mga gantong video ang lalabas mga kapiks, and maglalabas din ako ng video about power supply, kung ano yung mga dapat nyong malaman sa kanya. So yun lang mga kapiks, maraming salamat sa panonood, and keep safe again, and God bless. I'm out.